90% ginong Pangulo. 90% na mga nagre-reklamo, sinasabi ang pangalan ng kongresista, pangalan ng mga staff ng kongresista, pangalan ng mga chiefs of staff ng kongresista. Nakausap ko yung mga konsyal, nakausap ko yung mga kapitan, nakausap ko pati toda, Mr. President, na ginamit ng mga kongresista doon. Doon nga po sa Hagunoy, pinapirma sila. Sa Hagunoy, Bulacan, hindi alam kung ano yung pinipirmahan. Meron pang iba, sabi, online game lang. Nanalo kang 300 pesos, i-gigas sa'yo. Bigay mo lang yung telepono mo. At hindi kagaya, noong mga nagpalabas ng TV ad at nagpupus ng peking inisiyatibo na ito, hindi nila ma-pinpoint kung sino sila. Handa po ako, ibigay ito. Handa akong sabihin kung sino itong mga ito. Ipakita itong mga ebidensya na ito, Mr. President. Alam nyo, ginawang Pangulo, napakasakit po para sa akin magsalita ng ganito dahil galing po tayo sa House of Representatives. Tayo, ginawang Pangulo. Senator Risa, Senator Sani, Senator JB, Senator Win, Senator Mark. Lahat tayo galing ng House of Representatives. Ako po, ginawang Pangulo, wala akong Joel Villanueva kung walang House of Representatives. Ginawang Pangulo, gusto kong banggitin sa bulwagang ito. Kahapon, nag-launch tayo sa social media lamang, Mr. President para sa mga lalaki na na at babaeng nabudol, nasamantala, at na-realize nila na sila ni niloko at ginoyo ng uh, peking initiative na ito, PI din, Mr. President. After 24 hours, Mr. President, libu-libong complaints, picture ng text messages, picture ng mga aktibidades, Mr. President, ang ating nakalap. 90% ginong Pangulo. 90% na mga nagre-reklamo, sinasabi ang pangalan ng kongresista, pangalan ng mga staff ng kongresista, pangalan ng mga chiefs of staff ng kongresista. Mr. President, nagkataon lang mo ba ito? Nagkataon lang mo ba ito, Mr. President, ang tanong ko? Sa tingin niyo po, ginong Pangulo, kayo po na nagsabi na meron din po kayong nakausap na ilang kongresista. Meron din po ako. Alam nyo, ginawang Pangulo, napakasakit po para sa akin magsalita ng ganito dahil galing po tayo sa House of Representatives. Kayo, ginawang Pangulo. Senator Risa, Senator Sani, Senator JB, Senator Will, Senator Mark. Lahat po tayo galing ng House of Representatives. Ako po, ginawang Pangulo, wala akong Joel Villanueva kung walang House of Representatives. Lahat po nang natutunan ko, papaano ako makakapag-contribute for nation building, natutunan ko sa House of Representatives. Kaya masakit po sa akin, ginawang Pangulo, ang makita 90% ng reklamo, House of Representatives. Nagtataon ho ito, ginawang Pangulo? Pagsasalita na po ako, yung alam ko ho, personal, hindi lang yung sinumbong sa akin na sinasabi kong 90%. Sa aking lalawigan, ito yung pinakamasakit. Lalawigan tinubuan ko, Mr. President. Dalawampun taon mahigit ang hinintay bago nagkaroon ng representante ang dakilang lalawigan ng Bulacan dito sa bulwagang ito. Tapos may ganito, Mr. President. Nakausap ko yung mga konsihal. Nakausap ko yung mga kapitan. Nakausap ko pati Toda, Mr. President, na ginamit ng mga kongresista doon. Doon nga po sa Hagunoy, pinapirma sila sa Hagunoy, Bulacan. Hindi alam kung ano yung pinipirmahan. Meron pang iba, sabi, online game lang. Nanalo kang 300 pesos, i-gcast sa'yo. Bigay mo lang yung telepono mo. Nandito po. At hindi kagaya, noong mga nagpalabas ng TV ad at nagpupus ng peking inisiyatibo na ito, hindi nila ma-pinpoint kung sino sila. Handa po ako, ibigay ito. Handa akong sabihin kung sino itong mga ito. Ipakita itong mga ebidensya nito Mr. President. I'm just wondering, Mr. President, bakit ganito? Nakita ko po si Senator Cynthia Villar, galing din po sa House of Representatives. Bakit ganito, ginong Pangulo? Hindi ho ba pagpapalit ng kalye, pangalan ng kalye dito sa Pilipinas? Pag pinapalitan po ang kalye, pangalan ng kalye, Ginoong Pangulo, matanong ko po ang ating distinguished colleague. Pag pinapalitan po ba ang kalye, pangalan ng kalye dito sa Pilipinas, Pagkatapos po bang maipasa sa House of Representatives, batas na po ito, palitan na ang kalye? Hindi pa, mga uh, Pangulo. Uh, may Senado pa? Gadaan pa yan sa Senado. Pagkatapos may BICAM? Mr. President, hindi pangalan ng kalye ang pinapalitan. Taluluan ng bayan natin ang pinapalitan. But for almost 40 years, hindi ginagalaw. But for almost 40 years, hindi basta-basta pinakikilaman. Bakit? Aluluwa ng bayan to. Now you see with your own eyes on television. Now you hear the complaints of the people. And I will use and borrow the words of Senator Bato de la Rosa. Yung mga nagdarahop. Yung mga naghihikahos. Mga nangangailangan ng tulong. Nangangailangan ng ayutan ng gobyerno. Umaasa sa tulong ng gobyerno. Pagsasamantalahan natin. Para lamang ma-extend ang termino natin? Para lamang ma-abolish ang Senado? Mr. President, kung gusto ng taong bayang i-abolish ang Senado, I don't mind. If it is the will of the people, I don't mind. Ano mang klaseng gusto ng ating mga kababayan, ipuntahin, dalhin man ang ating bayan sa kangkungan, dalhin man ang ating bayan sa impyerno, kung iyan ang gusto ng taong bayan, susunod tayo. Rerespetuhin natin. Pero Mr. President, Mr. President, ginawang Pangulo kong ayuda ng gobyerno, ipagkakait mo. Kung hindi ka pipirma, hindi ka makakatanggap. Hindi ka makakatanggap. At ano ito? Katang isip ni Sen. Bato de la Rosa? Katang isip ni Joel Villanueva? Bakit hindi natin tanungin ang bayan? Bakit hindi natin tanungin si Juan de la Cruz? Ito ba ay people's initiative?